Hello mga idol. Nakachempo si Inday. Chika time. Hello everyone. May pa-bubbles na lang tayo muna. Hello guys. Thank you for watching. Ay. Nakachempo si Mamay. Yan ang buhay. Ang buhay yaya. Maraming chibureche. So, naghahanap ako ng patungan ng cellphone. Sana wag kang... Wait lang. Hello. Let's drink coffee and
Kape.
Hello, Mr. and Mrs. B. Nakamute. Ang hina ng signal. Hala, wala pa palang ano. Hello po. Thank you po sa pag-nuod sa akin. Nuod ako ng ano, yung male patient. Ang bata. Hello po. Salamat. Bigyan mo love shout out. Opo. Mag-isa lang kasi ako dito kasi nandun sila sa baba. May ano, may tawag dito, may ano yung tawag dito, merong merong kainan kasi nandito kami sa mother ng amo kong babae. Tapos ayaw niya kasi yung nakihalo ako doon sa ibang ano, sa ibang kasama namin dito kasi alam mo na yung baka hindi pwede dito kay Lolo FB eh. May ano kasi tawag dito, parang gusto ng amo ko palagi safe ako. Opo. Yes po, safe ako dito. Gusto niya laging safe ako pag may mga kasamahan iba. Kasi hindi maiwasan yung mga insecure. Thank you, Mr. and Mrs. B. Yun sabi niya sa akin kung okay lang daw sa akin, dito na lang ako sa taas, magpahinga ako. Tapos pahatidan niya na lang akong pagkain. Charot. Sosyal na katulong to. No, yun nga po. Salamat. Kaya sabi ko, naisip ko mag-live na lang kaya ako kasi wala namang maingay na bata dito. Kasi pag minsan, pag yung nakamute po ako kasi yung ano, maiingay yung mga bata. Kaya hindi ako makapag-open ng process. Ganyan. Yun nga, Mr. and Mrs. B. Ako pa talaga palagi. Ako na lang nahihiya. Kaya ako bumalik dito eh. After 2 years and after 2 years and 5 months, nagbakasyon ako sa Pinas. Nag-decide talaga akong salamat po. Nag-decide po kasi ako na bumalik dito sa kanila kasi mabait na din yung amo kong babae. Pagbigay siya sa akin palagi. Mga kapatid niya mababait. Kaya yun din yung iniiwasan ng amo ko kasi may mga kasamahan kami dito na yung hindi tanggap na parang pamilya yung turing sa akin. So minsan hindi naiiwasan na tingnan mo, pag nalaman na naman ng isa doon na nandito lang ako, tapos nandito ako sa taas, pag nagpunta ako doon, tatanungin na naman ako ba't hindi ako bumababa. Kasi sabihin na ang dami doon, ba't hindi ako pinapatulong, yung ganun. Ako gusto kong tumulong doon ng trabaho, kaya lang, di ko maiwasan yung mga ano kasi, mga pamilya ng amo ko parang ano na din kasi parang minsan makikita nila yung kahit sa kusina kami close, parang walang hindi kausap nila yung parang hindi katulong nila yung kausap nila. Kaya maswerte na din talaga ako nito, Mrs. B. Bihira na lang talaga yung mga ganitong amo. Kaya ginagawa ko rin yung ano ko, yung mga trabaho ko sa kanila. Thank you po. Yun. Kaya sabi ko mag-live lang ako kasi medyo wala pa sila dito. Pag mag-akyat mamaya yun, pag may nag-aakyat, nagmi-mute ako tapos inaano ko lang yung cam ko na hindi sila mapansin. Thank you po, Mr. and Mrs. B. Thank you po sa suporta nyo. Thank you. Thank you so much po. God bless talaga. Nag-working. Ay, salamat. Kakatouch naman. Sana marami pang katulad nyo. Please. Ayan, nagagalaw-galaw yung video ko kasi walang pagpatungan. Hirap pag cellphone lang, walang pagpatungan. Sige, okay na din yon. Salamat po. Salamat. Pingalaw shout out, Mr. and Mrs. B. Mag-ingat kayong palagi.
Ayun. Gahanap ng patungan si Inday. Nahuhulog sa sopa ko nilalagay. Nahuhulog. Nadudulas. Okay, television lang yung nakikita. Ayun, nakatambay nga lang din yung isa ko. Tinatambay ko na lang. Yun, wala na naman yung signal. Kaya nawawala-wala. Thank you so much. Ako'y habang nagkakape at nakaupo dito, sabi ko, chika time. Ayan, maraming salamat Mr. and Mrs. B sa iyong pagdalaw sa akin. Ayan, kape po muna. Kape. Parang hindi ko nakikita yung ibang kumanta.
Ay, sige, okay lang po, Mr. and Mrs. B. Basta, thank you so much. Thank you. Mega love shout out. Mr. and Mrs. B. May, thank you po. Ayan, nakamute lang po ako kasi kung may chat yun ko na lang po yan na ano, ina-open. Kasi baka may mag-sound, baka biglang mag-sound yung ano, yung music, baka mag-music dito sa television tapos maano siya. Sige po. Thank you, basta thank you po.
Hello guys! Mega mega love shout out! Thank you for watching. Ayun. Ako'y magpapaalam na Mr. and Mrs. B. Thank you po sa pagstay. Pagsama sa aking live. Thank you po. Mag-ingat po kayong palagi. Bye-bye. Thank you. God bless.